Umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Chef ni Berlina Argel nga taga-Gabot Norte umininom ati Mark Cafe. Ading uminom kayo tapno maimbag na kita saksaki iyo ta iso tinakapaimbag ti buong katawang ko kay da kayo nga adda saki na nga high blood. So, siya high blood nga talaga pasaran di pay ag uminom ti maintenance konta napintas ti na. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Magatangin ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix karigiti butika ken drugstores iti lugar tayo. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Naimbag nga bigat tayo manen mga karonda. This is again Doc Hani Tamayo kadeti nga programa tayo si Kasyakken iti salunat no dadagiti salud studio agad. Good morning Sir Rolly. Actually duwa kami kini Sir Rolly ita. So anya aya of course connected pa rin ti anya aya program ngam iti topic tayo is about health. So again good morning kadigiti amin ngagdengdeng gasukimi itang aldaw iti Sabado May 14, 2022 kalkalpas iti iti eleksyon iso nga medyo quiet dagitay kwa na ate o joke lang. Anyway, good morning Sir Rolly pa greetang kamampay sir bago ta nga mangrugi kadeti nga programa ta. Yes Doc, good morning. Amin digitay dumdupit na kami apo ti RBN Radio Ronda na imbag nga bigat tayo amin iti aldaw ti Sabado. Mabilang iti 14. May 14. Lepasen iti election madaman ti preparasyon kasano ti pinang shift da iti next administration ket sabay ko kadigitay medyo ada pa lang depression na better luck next time. Better luck next time. Ilalayng yun to ti ko ngamin no ada kami balak yung atong mare kadigitay pa lang at tiyempo agaramid kayo tinasayaan kasjay no ko Sir Rolly. I congratulate gayam ni Apo Mayora dito Paway ni our friend of mine ni Apo Galano. Apo makapaspasyal kang tuman dita. Di ba? Thank you. Thank ko na da. Kumusta ni kabagyan na iti Sanchez Mira? Ni Ma'am Galano matlang. Lagi na pa yan. Ma'am Agnes Galano. Winning Sangguniang Bayan. Di ba? Sanchez Mira Cagayan. Di ba? Mga Galano, isang clan din yan eh. Di ba? And of course, kadigiti amin nga nagabak, of course, as continue your work as good as you are, di ba? And with heart, as good as you are and with heart. Yung mga dati na pag-igian nyo pa, yung gagandahin nyo pa kung ano yung mga ginawa nyong performance kasi yung mga bago ngayon na pumasok, pagpapakitang gilas din yan. Diba? There will be another chance of Yes. And then anyway 3 years pa man din, no? 3 years mo ti election ulit. Iso nga dapat kagagagatan tayo di ngamin hantay ko mga paalang-alangan kan pagbigyan tay amin oray kagurgura tayo kasjay. So ti karma kano ket digital. Yes, correct ka dyan Sir Rolly. Amo I congratulate ko man ni idol ko. Very successful. Number 1 senador. Sino? Robin Padilla. Tama. Idol Robin. Kailocano natin yan eh. And of course, our president, syempre dito taga Ilocos, of course. BBM lata. Di ba? Sana agsubli digiti dati nga napukaw nga dapat ko mga mayuswat iti mga Pilipinas. Ken nangro na iti Ilocos Norte. Of course, nangabaken apo ni Apo Sandro na kaubingan nga congressman tayo the first district. 24 nan sa lang. Yes. Oo. Adamat basit experience na iti
dati nga ni Uncle na nakuha, ni Romualdez. So hopefully, aduti mata nga nakasipot, sapay ko mata dati millennial nga congressman tayo kat very active. Haan kasi nangig ko kanya na sa Rolly kat Ano? ko Syempre noon nangabak ni daddy na. Tapos suna ti congressman. Tas I think cousin na ni Marcos, ni Matthew. O, diba? And of course, adadot pondo. Wan adadot pondo no kwa. Syempre no agkakadwa nga minti mga bakno kwa. Awan ti kontra. So ibig sabihin nun, G pondo talaga nga dakkel no kwa. Iso nga I hope and I pray that Ilocos Norte do prioritize da. Oo, prioritize da nga kasla Davao. Kasi nung kita doktor na ket naudi tayo, i-compare mo iti Ilocos Sur. Oo. Kaya talaga mo't nga very amazing no mapanggag digiti turista dito Ilocos Sur. I-compare mo ti Ilocos Norte, medyo kasla nabaybayan sa. Panagkunak ata. Haan mo't nga nabaybayan. Wan ha mga nabaybayan. Kurang di effort. Oo, medyo napintas met ti Ilocos Norte. Actually napintasen. Ngum dapat more pa. Kasi dati laing ti at the beach tang Purao dito Wan pagod po this. Boracay of the North ako na dito pagod pod. Dapat ko ma-DJ kat at baling ko mga multinational mat nga kwa. Kasi hindi panahon ni Apo Duterte amin nga maganganap nga seminar, symposium, kada activities ti national government. Davao amin ti papanan. Idi. Oo. Tatamat na nagit Ilocos Norte meten na. Ada naka-monitor Yes. kanyak ni Jonathan Jonathan Collado. Good morning, Doc. God bless. Partner ka dati nga adda kami iti telecommunication. Wen gayam ko de. Taken ada talong nga naka-monitor kanya ta sa Rolly. Ang ko makita pero there are 3 who are monitoring right now. Thank you so much. Kadagite naka-monitor. Kan of course saan naka-live ta ba iti RPN? Oo, naka-live ta pero hanta nga makita dito Dapat kat ikwata ti Facebook o di ba? Ayan. So since si Kasha kan iti salon dadagiti saludsod yu online talaga. Dadagiti saludsod nyo, our telephone number is di mampay lang kanyam sir kasi 0906-007-6447. Ayun. 0906-007-6447. Ayan po yung hotline number namin. O, I mean, kaya doktora gapota data iti health health advocate, lalo ti natural herbal. Sapay ko dati Ilocos Norte ket mapansin da nga dati mamuti paggapuan ti herbal. Wen. Kasi mamano iti formulator dito Ilocos Norte apo. Mabilbilang ti ramay mo. May isa ni doktora nga formulator ng ida duma at damat ngem haan nga alternative. More on makan ko na. More on makan. Dapat ikwate mamot igayat tayo mamot dito Ilocos Norte tayo. Ang tinapintas Sir Rolly. We are distinguished by the Department of Science and Technology. Of course. The only company nga sinuportaran da when it comes to set up nga first time nga about supplement, about nutrition, about natural medicine. Di nga So nga very very proud ni Apo Secretary de la Peña, Fortunato Boy de la Peña nga mangi warwaragawag usto ba jay Ilocanok mangi warwaragawag nga adda may nga manufacturing kan may nga alternative doctor iti Ilocos Norte nga adda dati produkto tayo nga Dochanis tibicus nga iso iti mayat nga probiotics kasi combination of probiotics and enzyme one of your regimen na makatulong para iti health tayo di ba? Actually outgoing isunan ni Apo de la Peña. Agko kanon retire no kwan. Hopefully sana Ilocano matlaeng ko mati sumukat kanya na. Wang kuman ya. Tapno no tigas takit amoy Apo nagikikot kami met kadigiti boundaries tayo ti Ilocos Norte. Nakapinpintas dito parte na iti Nueva Era going to Abra. Kuman? Kastamot dito mapaniti Solsona going to Kalinga Apayao. Ket digita ka
di kita dapat ko nga makita tayo. Kasi asa sinigtang yung bagyo, adam mo lang fine tree na ijay eh. So, siguro, masapulaing nga ma-resolve iti provincial government, di ito yung aluglugar, tahan lang ato si spot, no di ket mabalin nga pagmulaan ti herbal. Wen. Yan. Oo, kuna ni Kwa, ay Stella Martinez is watching the branch tayo di Baguio, Sir At Baguio Rolly. City. And kuna ni Jonathan Collado, hehehe, apay Sir Roland, larga vista kamitten ko na. Good morning po, kuna ni MJ Adjok Butayuan. Ayan, thank you so much. Dagiti naka-monitor kanyami, and of course, Denver is also watching. Ni Jonathan, Mm. may kantuman, may muntuman kitaan DJ Kwak, DJ aircon ta kitaan mo no kasanot set up na. Dede nga min laboratory mi, kayat mi nga ikan iti split type, although at the split type min nga gabo jay ko baw. Naka window type nga min DJ dati ken han nga inverter. So nga alam tin number ko Brad 0906-007-6447. Ta agtin next ta kasi awan DJ number ko ken kan sa bali manen tingamin kado nga chicks mo. So nga, sorry. MJ Adjok Butayuan, kuna na watching here at Marcos Ilocos Norte. Thank you so Marcos. much. Wan adu talaga tag-monitor kanya tati Marcos Sarat. Aglalot ti second district. Wan, second district nakapigpig sa DZRL. Di nga min? Dumanong pa iti Abra ken parte na ti Ilocosor. So nga digiti parte na ti boundary ti Abra mangmangeg da tayo apog lalo ko man iti Danglas. Iso nga mi ti pagbabaam dato yen agapo kat ti Nueva Era data ti boundary. Wen, osto. Yan, Danglas and then La Paz. Digita ti Asideg. Some part of Abra mangmangeg data, Sir Rolly. Yes. Di nga min? Iso nga digitay padami nga mahilig iti nutritional supplement. No bakit kita iti langami ket aya po nga ka mag senior citizen. Ngem. And it's look like we are It looks like. look like na ada kami pa lang iti mid-30s. Naks. But anyway, ayan, nagkatkatawan ni Manang Aida Asilan, ni Mang ni Manang Clarita Ugot, ang mukagalak da dagita. O di amin, ala dagitay suki mi ngagdagdag Amo ti bata. ni Manang Clarita idin less nga nag-delivery act. Apo nakapudpo daw matan. Apo deta na. Mayat di skin na eh. O di nga min haan, Siyempre, kasi nga min, no, agtibtibikos kayo gamin. Patronized ti tibikos nga Wen, persona. nabayag nga min ngagtibtibikos ni Manang Claringan. I think almost 2 years. Almost 2 years. 2 years. Wow, 2 years in the Wen, making. since idi naganapin ni Rugina, sakbay sa nga ag-lockdown. Lockdown. So nga no tutuusan tayo ti lockdown is more than 2 years already. Wen. So deta nga panawon talaga nga ni Manang Claring adu ti sakit na plus acidic haan nga umput deta acidity na ngam gapo iti tibikos adama ka di kwa na adama ka di naganapin. Intanto idagas ti order na madamdama. Wow, kasjay. Di amin, iso nga, no talagang nga umininom kayo ti Doc Hanis ti because ag manifest ti Baguio kaslakada kami. 'Di ba? Ngamnohan kayo mininom ti Doc Hanis ti because ka talaga, di ko 50 years old ka or 55 years old ka, itsuraom ka 60 years old kasjay. Ngamno, umininom ka ti because kas dati produkto mi, I tell you, you look young. Oh, di amin, why? Dati nga min because may apo ka talo ti kwa na to, triad dito, triad benefits nga mga ngem haan lang at triad ngem gaputa dati ti main purpose na is the probiotic and enzyme. Oo. Pero Actually, main purpose is the Yes. gut microbiome. Yan. Kunam Isa ti this main is a gut purpose health. na. Oo, it's a gut health naganap pa yan nutrition. Kumbaga ket specialista na ket dalusan na DJ gut Microbiome tayo. microbiome. Deta nga min gut What is gut microbiome in our body? Oo, I-explain diba? mo daw. Oo. Ti gut microbiome nga min, okay po, that is the forgotten naganapin organ nga dapat nga i-recall dagiti do doktor tayo. Kasi this is the missing link. Okay po, nga masapul nga
itaming iti do doktor tayo nga nalalain kasi gut microbiome is the assemblage iso ti home iti bacteria or microorganisms ti bagi tayo. Okay po, so we live by microorganisms ever since haantay nga mabalin nga na i-deny nga we do not live by bacteria. Actually ever since the world began, di ba, ever since the world began, kahit ko sa adda ka pa lang ti sinapupunan iti inam. Okay, at the gut microbiome mo nga ma-developon. Okay? Okay. Iso nga, ti gut microbiome kailangan nga asikasuan iti do doktor ti data kasi iso iti balay, iso ti assemblage iti microorganisms nga once this bacteria microorganisms will take advantage with the good bacteria. Okay po, opportunistic ko namin ako dayay. Opportunistic bacteria, ita ti paggapunganan ti adu nga saksakit tayo. Iso di ko na nga pathogens. Okay po, creating diseases. So nga, amo yun, no, nadalos ti gut microbiome tayo, it's in our large intestine. Ti gut microbiome tayo, apo, nakakonektar, iti large intestine tayo, ada nga min packet, no, they call it cecum. Kasi iti medical term na. Okay po, they call it cecum, iti pagyanan, iti microorganisms, ti unag ti bagi tayo. Kailangan tayo nga si kasunday kailangan nga mapuksa yung mga opportunistic bacteria tapno iti kastahan tayo nga karoon iti adu nga saksakit. Once ti sakit kat rimswa. Gusto, Sir Rolly? Rimswa, kat hantayo nga dengdenggan kasi again haan tayo nga agsakit iti dagos. Haan tayo nga agsakit nga dagos. There should always an inflammation or infection nga mabuangay nga umuna ti bagi tayo sabay tayo agsakit. There's no such thing as chronic disease agad-agad. There's no such thing as cancer agad-agad. No, that's not true. Okay po, the thing is at the inflammation tayo, at the infection tayo nga umun-una sakbay nga agkaroon tayo iti adu nga saksakit. And gut microbiome has a very very important role in our body kasi isu data iti prevention, immunoregulator iti bagi tayo. Why? Gut microbiome is connected to our nervous system. Our gut microbiome is connected to our circulatory system. Gut microbiome is connected to our bone homeostasis. Gut microbiome is connected to our immune system. Iso nga Ilawlawag ko man, Dok Piit, nga sakbay nga tuloy mo. DJ, gut microbiome may ibagbangan ni Dr. Apo. No, makita yun, no, digitay ko malala MT, nagunig iti, for example, baka niya, dati liblibrunan sa DJ. Dati kasla aduti, kasla strainer nga, no, dalo sa mga umunag kat, ado digitay makita mga rinit na. Iso DJ. Haan, actually those villi yun part of villi yun. Part of digestive system, Rolly. Oo. The gut microbiome nga is connected to our large intestine. Iso di Cecum. So kaya there are pockets of our large intestine nga ijay nga minti pagigyanan. It's connected to our gut. DJ gut microbiome tayo nga min kat connected to digestive system tayo, Sir Rolly. Wait, ano Iso klase nga na DJ nga ijay yan ti haan nga laman deta, sir. Packet, no? It's cecum. Ijay ti pagyanan iti bacteria nga microorganisms kunak malanganan iti unag ti bagi tayo nga once nga ada opportunistic bacteria. Actually immunologist knows everything or knows best actually. Iso nga once nga take opportunity or i-take advantage na. Okay po, DJ good bacteria tayo, maatiw kasi taad-adumot ti bad bacterian. DJ nga create iti inflammation ti unag ti bagi tayo. Iso nga pathogens ko na ti doktor kasi creating diseases when we say pathogens, Sir Rolly. Iso nga haan nga lalaem ti actually part ti lalaem. Part ti lalaeng naganapayan packet nga min deto, Sir Rolly. It's naganapayan part ti gut tayo iti gut microbiome. Okay po, it's part of our digestive system. Okay po, iso nga naganapayan, ayan, ang ko mga maikat deta okay na naman.
All right? Okay. So, the thing is, importante nga madalusan iti gut microbiome tayo. And, haan apo nga, actually, gaputa ada produkto, no? Gaputa ada produkto. Kaya lang, nag-shortcut kayo nga minon eh. The thing is, we cannot buy 5 kinds of fruits in one day. Di nga min? Okay. We cannot buy that. Aglalo no medyo agbad budget tayo sa Rolly. Hamo mapagigiddan nga gatangan ti mangga. Hamo anan tingamin laok na iti ti ingredients iti tibikos tayo apo is 5 kinds of fruits, 3 kinds of herbs, 1 kind of vegetable. Apay nga kasi si Doc Honey, pinaglalaok mo ti siyam nga klase ti prutas, herbs kan naganapayan kan vegetable kasi DJ ti requirement ti kwa tayo sa Rolly. Ti bagi tayo, at least we have to take at least 9 kinds of fruits, 9 kinds of vegetables, and 9 kinds of herbs every day. DJ kat adandum lang kasi hangko nga maipan amin, right? But I choose the best fruits, I choose the best herbs, I choose the best vegetable nga ipan iti Doc Honey's tibikos tapno nun maikan tayo ti importansya ti bagi tayo. So meaning, ada herbs na, ada fruits and vegetables. So nag-shortcut tayo instead of buying mango, watermelon, anya pay pinya, grapes and dragon fruit in one day, ingkabil ko ti Doc Honey's tibikos again. So nakakwa kayo, nakatipid na po kayo. Gamin kita amanot may sa kilo nga manggatatta. Sabihin natin mga 60 to 80 per kilo. O di ngamin, at watermelon. O di ngamin, so nga, dating is, no, kwentaan nyo apo, tinagyan ti Doc Honey's tea because ititad mi nga buy one, take one at 1, 2, nakakuha kayo pa yan, nakatipid kayo. At the same time, okay po, at the same time, hindi lang po yun. Bakit? Kasi, na-process na po natin, na-ferment na po natin. So, meaning, the ORAC value that's in Doc Honey's tea because kompleto na po na pangangailangan ng katawan natin. So, those who are making tipid, nagtitipid po, okay? 15 ml twice a day is good already. Aglalo no maalayo, day jay, old fermentation. Oh, di ba, Sir Rolly? Nakaro no ko. Kasi the older, the better. Iso nga mas daaw kayo siguro. Aping nga ta, Doc Honey, kat nag-refill kami. Sa bali, tiraman di refill. Sa bali, jay, all, di kaslang naganapin, commercial. Siyempre, bago nga kuha nga may harvest de refill. Iso nga kaslang no ramanam, kasla awan ramraman na kaslang juice lang. O di mean kasi bagong ano lang po yun eh. Bagong harvest lang po yun. Kaya lang habang tumatagal kasi, okay po, tumatapang si Doc Honey's tea because Actually, DJ bagong harvest niya. Ada kami digiti pag-tester mo iti alcohol ken DJ water content na. Di same lang nga ato ti value na. Same. Siyempre, no bumaybayag, kasi ko na ako, no fermentation nga talaga, tumatapang iso na. Yes. Sir Benedict Abaygar is also watching. Thank you, Sir Benedict, Deputy Director ti NPC. SPI Rosette Garganilia is also watching. Thank you. John Alonso is also watching. Okay. Wait Ni lang Sir po, Benedict? Oo, Sir Benedict, the director of Bakit si Sir Benedict, ikaw lang yung ina-appoint Marami naman kami dito Randy Ugot is also watching. Okay, thank you so much. Okay, sabi ni Wu Xiangni, sa awa ng Diyos, Doc, nawala yung spot-spot ng dugo sa braso ng pag-inom ng tibikos ni Tata Arsing Saep. Wow! O, diba? Yan. Si Manang Wu Xiangni is the sweetheart of Sir Arsing Saep. Sir Rolly. So, sabi niya, sa awa ng Diyos, Doc, nawala yung spot-spot na dugo sa braso ng pag-inom ng tibikos ni Tata Arsing Saep. O, di ba? Actually, yung Doc Honey's tibikos po, before na nagkaroon ng pandemic, that was 5 years ago, ginagamit na namin ito. Sandali lang. Pandemic was 2020. Oo, pero before matagal pandemic na yung tibikos. Ay, oo. Actually, lumabas. yes. Oo. Magsa 7 years na yata. Oo. Nagkataon lang na yung tibikos na yan, kaya nang puksain yung
anong Bakterya tawag ng ito? COVID. Ng COVID. Totoo So, yun. marami kaming natulungan sa Metro Manila. Hindi lang Metro Manila, kahit dito sa Ilocos Oo, Norte, pero Sir mas Rolly. marami kasi yung Tumatangkilik sa tumatangkilik NCR. sa Metro Manila because Oo. of the national radio station doon. Oo. Ah. I'm talking over Radio Veritas po kasi every Thursday Nationwide po. pala yun. Oo. Every Thursday po, meron po akong Radio Veritas program 3 to 4 p.m. Kaya napopromote ko po ang Dokhanis Tibicus doon. So talagang nakatulong sa napakaraming tao sa NCR ang Dokhanis Tibicus. Aglalo di kasagsagan ti COVID. Yes. Honestly speaking, NCR apo okay ang Ilocano klatan Sir Rolly. The NCR apo actually natatakot silang lumabas. Adadagiti COVID patient nga handa kaya ti agpa ospital. Why? Wala na kasing bakante na Siksikan. Oo, siksikan at wala nang bakante na hospital. Kaya tumatawag na lang sila sa akin. That was nung COVID. Home quarantine na lang. Ano? Anyway, magbabalik po ang Sikasyak Keniti Salon at Kalpasan kadagiti Patalastas. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Agbirbiro kay kadi itinalaka kinapintas nga serbisyo apan nakataming dagiti minitayo lukas tagagayem ken kabsat sa anen nga agpangadua ken sa anen nga mapan iti sabali agsipod ta adda dituyen probinsya tayo nang runa iti syudad ti Batak ti Jesusa Memorial Home ken di kay tupulos agbabawi ti serbisyo na ti Jesusa Memorial Home ket eksperto ken pulido ti serbisyo nga ipaay na kada kayo ti Jesusa Memorial Home ket 24 nga oras nga nakalukat. Masarakan ti Jesusa Memorial Home iti dayaen mismo iti Ricarte Park, Barangay Ricarte, iti Syudad ti Batak. Tiradong impormasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0917-996-2942. Kukwa ken imatmatunan tinaanos man nakigayem ken alisto akasar sarita Barangay Chairman and Mrs. Sunny Kamangeng. Jesusa Memorial Home. Ti Memorial Home akababaan iti presyo iti entero nga Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home. Jesusa Memorial Home. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ti oras to yon 11:06 iti bigat iti Sabado. So brought to you by Doc Hanis Tibicus, ang inuming nagpapagaling. O, di ba, Sir Rolly? So, welcome back iti programa tayo nga Doc Hanis, sorry. Sikasyak iti salon at, ayan, of course, part pala ang iti, anya aya program tayo. Okay? Sa Tagalog version, ikaw at ako at ang kalusugan. Ikaw, ako, at ang kalusugan. O, di gamin. O, di ba? Ang dami kasing nanonood po sa amin live sa aking Facebook. Okay po na mga Tagalog. Hindi magsalita ng Tagalog. Yes. Kasi yung Facebook namin po kasi nakarating worldwide. At Yes. kasama po natin dito yung Global Pinas TV 168 na palaging nakaka-crosspull sa atin programa. Yes. Ma'am Rebecca M. Ross is also watching. Sino pa ito eh? Catriana Cristazon. Yamud is also watching. Thank you. Catriana Cristazon. Yamud is also watching. Ayan. Thank you so much for monitoring us and watching our program Sikasyak Keniti Salon at. Ituloy natin yung halaman gamot. Na sana magkaroon dito sa Ilocos. Anday maraming halamang gamot. Hindi naman pinapansin. O, di ba? Sige. Marami hong halamang gamot dito sa Ilocos Norte. Kaya lang, hindi alam gamitin. Kaya meron po kayong isang natural na doktor, tapno itikas ta isuro na dagitay pa yung Ilocano na? Panglakaan. Panglakaan. At dapat may isa.
emergency. Di nga Ika min, nga importante, lalo na tirabiing, ada digiti biglang maatake, when digiti at nagkaroon ti sakit, nga itaray sa ospital, ada digiti emergency nga herbal nga iti arubayan tayo, nga mabalin nga o saren. Diba? Oo. So sabay tayo man nga ituloy detoy herbs nga pagsasaritaan tayo nga panglakagan. Dayjay ti gusto nga Ilocano na. Panglakagan tayo. Okay po. Kuna ni Wushang ni. Opo Doc, thank you. Sa tibikos, hindi kami nawawalan ng tibikos sa bahay. O, di ba? Ito Thank kasi you, magiging, manang na ito, regular supplement nyo. dapat Kasi sa panahon na to, ang dami ng lumalabas na bacteria, mga that's viruses. true. At saka Ito ngayon, yung pang-defense natin. nare-recall na naman yung COVID na yan kasi nalpas na eleksyonan, Adi, sir eh. Andyan na I naman. mean, ito na naman, si COVID. Di, I mean, Naglalabas na naman sila ng ano. na mga record na mga COVID na yan. O di nga min. So nga, honestly, okay po, the bacteria, microorganisms are with us already ever since the world began. We are dealing with them in and outside our body. Tama. Iso nga, dati COVID nga, dati sa totoo lang, negosyo lang, honestly. Bari-bari. Don't you worry, God has given us the immune system. Apay nga pangunahan natin kasi ang Diyos na nagbigay sa atin ng immune system. Katawan, There are malusog. 11 systems nga inted ni Apo Diyos kanya tayo. Okay po, tapno alagaan tayo, itibagi tayo. Ngam no, hanyo nga alagaan tibagi you are not health conscious. Asa kayon tula agaga, sa kayon tula uminom, into no adamarik nayo, ay kuidaw kayo. Buena. Adi nga ngam, if you're health conscious, haang kayo nga masayangan at da paggatang yu ti sabali nga bambanag o di nga min. Han, kasi Apay nga hanyo nga igatangan iti bagiyo ti para prevention. Kasi kami, doktora, typical nga Pilipino, habang nga kaya pa bagim, mabaling ka pa lang, over the counter. No, na DJ yung baga dya karuba, miso ti denggem. Into no, madi nga talagan, kit itareda ka na. Di nga min kasay. Kit, into no, may itareda kan ton, kit graben ton. Di ba, men? Jefferson Buenov is also watching. Thank you so much, Jeff. Okay po. So, ituloy tayo tikwa tayo tapdate panglakagan tayo. So, agmula kayo ti bayabas. Importante ti bayabas. Ilocos data, kat orhan ti mulmulag, tubo. Diba? Amo yun, namamagang gilagid. Lumlumtag nga na dati ti gilagid nga Ilocanon. Bibig? Nga bibig dati gilagid. Anan? Amat nga dila-dila. Namamagang gilagid po is maganda ang bayabas. Magtadtad ng mga sariwang dahon, pakuluan at lagyan ng konting asin. Gamitin pangmumog tuwing matapos kumain. Actually, ti Abi bayab namin nga sakit kat gilagid, ano ti pakalan na? gingivitis no kwa dijay. Oh. Kurang ka ti vitamin C no kwa, Sir Vitamin C. Rolly. Oo, isong ada gingivitis mo, namamaga kurang ang gilagid mo o kaya nagdudugo ang gilagid mo. Nyapay nga minti kwan, ti Ilocano ti gilagid itayan. Di met suka kat vitamin C? Suka? Haan sa bali Tasukan ko nakuma. Haan sa bali ati suka, sa bali Biro lang. ti kwana. Oo, di ba? Nakurang ti vitamin C. Oo. Etinis Faye Tolentino is also watching. Hello po. Ayan, ang bayabas po ay para ti sakit ti tiyan. Okay po. Kasi Kasano ti gamit iti bayabas, magtadtad ng dahon at ilaga sa isang basong tubig hanggang mga lahati ito salain. So, At yan yung inumin. klase ti bulong di jayen. Oo. Natangkinan mo when no si rangaw na, okay lang. Actually, uray no dati ugo na no kwan, si Rolly. Tay ugot na. Tay ugot na. Wan, ngalngalan nyo na kwan, mga lakay ti talno, agsakit ti tiyan nyo, mga lakay ti limang ugot ti bayabasan. Malagi po Ngalngalan kami nyo. dito, ugot nga bagbagang doktora, kita bulong ti bayabas niya. Idi teenager kami. Tay konkonada nga kwa. Ilocano dato yak pakugit ti lalaki. Aggalgal ka ti bulong ti bayabas habang tagtagbate na jelalat na into no ipugsumon ko na nakatawanin na tilmo amin na Pero, nakwak deta. agas ti sugat. Sugat. Yan. Hindi lang yon yung pagtatae, diarrhea. Oh. Okay, napintas iti bayabas sa pagtatae po. Magtadtad pa rin ng sariwang dahon, pakuluan ng 2 basong tubig hanggang sa mga lahati ito. Paano ang pag-inom? Okay po sa bata, isang
Kalahating tasa, 3 beses sa isang araw. Para. Sa matanda, isang tasa 3 beses sa isang araw. Gawin ito hanggang gumaling doon sa mga nagtataipo. Actually, doktora, aduti pa kaagasan, dati bayabas nga mina po. DJ Gaddil, agpaborik ka lang pagdayas mo, dati namnamayo nga masinit ka, basit. DJ ti malagip ko nga Actually, ka. oray skin problem, What? napintas ti bayabas, Sir Didi Rolly. apo ka bakit, adda sakit na, nga dati aggaddil ti sakada. Iso ti pagdayas dati malam. Wan. Talaga, Talaga, DJ igis ka po. pagdayas ti skin problem, napintas iti bayabas. Hindi lang po yan, pag may sunog araw kayo, sunburn. Okay po? Sunburn. No, adda sunburn yun, napintas pa iti bayabas. Ano, sarem? Magtadtad ng sariwang dahon pa din, pakuluan, dagdagan ng sapat na tubig, syempre, yun yung pampaligo mo. Gawing pampaligo, lalo kung merong kang infection. So sabi ko nga sa inyo, skin problem is good in this bayabas. Skin problem pa lang yun. What about DJ Kwadok? Diyan napasma. Di ba no, mapasma ka kat, DJ ti pagdigos mo no, aglalaing kan? Actually, Agimang ipaburek ka ti bulong ti bayabas, na yun na. actually, nayon na. Uwan? Nayon na. Nayon na. Okay, nayon na. Nga madapay sa bali nga pang pasma. Pangpasma. Okay nga Nga herbal herbal tayo, na tlaeng. nga mabalin tayo nga usaran, madamdaman to deta. Okay, nakadayutay manen. Uwan. Kuna ni manang Francis Kamadyam, can I join po, doktora? When manang, why not? O, di ba? Pwede kang mag-text. Okay po. Pwede ka rin mag-live. I-phone-pats ka namin. Di ba? Diba? Naganapin, Tumawag ang ka lang. bayabas ay pwede din, pwede din po ito sa mga nahihilo. Pasensya na po kayo, agtag-Tagalog ak ngamin, aduti nakamonitor kanyak nga haan nga Ilocano. Isong nga naganap pa yan, Tagalog please, kunana Jemesa, di amin? Gamin talaga nga naganap pa yan, once nga talaga nga nakalive ako, ado talaga ti agbuya kanyak. So, paano po sa nahihilo? Okay po? Yan. Lamukusin at dikdikin ang mga sariwang dahon ng bayabas. Lamukusin in Ano yan? Ilocano, kaslang Pespesen. anya nga Anmet. paspesen met radraden ay haan. Ano? Dati anan Pekelen. kaslakas di kumangam sa bali nga term. Lamukusin, lamukusin is kasla Luglogem. luglogem. Samo. O luglogem tapos Pekelen. dikdikin, ipaamoy sa nahihilo. Okay. Di ba? Dito irab mo isuna. Irab mo isuna. Sa may paangot. Lamukusin. Tsaka mo nun niya tegsak na Ilocano na. Gusgusin. Kung na kumapay. Gusgusin. Gugusgusin. Lamukusin. Dahon. Yun yung tamang Tagalog, Sir Rolly. O, di amin? Kasjay, haan lang amuyo nagaduti usar ti bayabas. Actually, dagiti basbasa nga libro nga naganapayin nga yan ti naganapayin pag-refer, which I use as referral, pasensya na po kayo. Iti inadalmi ti bayabas, adupay. Amuyo digiti, naglalagas ang buhok. Ano nga ulit sa Ilocano yon? Agparot ti buok. Pag naglalagas po ang buhok nyo, in Ilocano, agparot ti buhok yo, mabalin pa'y dijay, agpaburak kayo iti bulong ti bayabas, ngam palamiisan nyo, isunto day ti kwayon, iti last nga bath yo, last bath. Maudi nga pa nagdigos, DJ Las, isunto ti pamagayon. Maudi nga balnas. Yes, dagitay pa dandruff na, napintas ti bayabas. Dakuto na, madiman. Hamot. Ngam dandruff is good. Agbalakubak. Di ko na kon last bath nyo na po ang bayabas. Ado ti usage ti bayabas ay kunakon no adda gaddilyo, mabaling nyo nga naganapin dekdeken de bayabas, itapal ti gaddil, yung mga maraming skin problem, napakaganda po ng bayabas. Adami may nga agas na datat nga bayabas dok nga wan ti libro. Di kita na bang si tiling etna. Mabalin. Di maudi nga dayas mo, maudi nga isdi ti usar mo. Dagiti adanglit na, dagiti angot ti ada angot ti bagina. Superpower na. Ada superpower na. Dagiti pang last nga banlawyo. Hanyon to nga kwan pamagaanyot bagiyon, nagpintas ti bayabas kaya. O di ba kaya wag niyo hong walain ang bayabas. Agmula kayo actually agtubo da. Teko na ni Sir Rolly kat agtubo da wherever. I mean, isa nga nagpintas ti bayabas, halagaan natin. Naglaro dati Santa Maria kunada nga bayabas. Ti babatit ti bunga na. Bunga na. Amuyo DJ ko man nagsakit ka.
Okay? Wen. Dati kat proven, Dati wen. grabe nga sakit Dati hanggang Proven makapamo dati na yan. kanyamin apo proven as natural doctor kasi dagiti tultulong nga apo dagiti talaga nga dagiti awan kwarkwartanan. Aglalo Kat digiti ko, piman, Dok. Aglalo digiti nagsakit nga nabasulan na pa iti menstruation na. amuyo ti aramidan nyo, ayan. This is a tip. So nga swerte dagiti nakamonitor kanyak. Datay bunga na. Tinatangkanan Okay po, ko na. tay natangkanan nga bunga na. Kaya nga nalooma natangkenan. Wan, dakdakan nyo dayjay, dakdakan nyo dayjay. Was nga, Alsong. wan, ti alsong, mortar and pestle in Idel alsong Ilocano. nga babasit. Wan, no? into nun to, nadakdak yo dayjay, into na nadakdak yo, ikirog yo. Very, very low fire. Okay po, hanyo nga paksutan. Okay po, hanyo nga paksutan. Dark brown. Awan, dark brown, basta ikirog-kirog yun lang. Okay po, DJ to tilaukan nyo, okay po, itidanom, may isang kapitsel. Say for example, tinadakdak yung kumaka, duwa nga baso. Okay po, duwa nga baso nga na nadakdak nga bayabas. Okay po, i-boil yun tidanom DJ. Sabihin natin isang pitsel, depende Isang no litro. kasano kadakkel data pitsel yo. 2 No, liters 2 deta, liters or 1.5 is all right. Detan to ti inuman dati masaksakit, I tell you. Okay Ito po. na bigat, mapanagsagsagad eh. Into no bigat, kaslan tula nagpambar. Proven and effective po yan. So nga, nagswerte apo, dagitay kwa, dagitay agdangdangag kanyak Okay. tata. Sample lang DJ, ang Oh. madami ingredients na. DJ, Ang actually, mabaling ko pa nga isuro nga pang suob. Part of the bayabas. O di nga dagitay medyo agpapintas ti skin na, okay po, nagana pa yan, Kahit mo dagitay sa uwan, rejuvenate. rejuvenating Ti kasama bayabas. ti bayabas antioxidant kasi siya. 50 times better than vitamin C. So, ibig sabihin, pang external siya, pang Pang inner, In- pang internal internal. O di nga kasjay ti ka-effective ti bayabas kun deti ti laok dagitay isusurok nga suob. O dagitay medyo kaya natag susob ang aglingling-et. naglingling Kasama ti bayabas di regimen. O isungahan kayo nga dapat every Saturday nakamonitor kayo kanyak tapno nun. Okay po, naganap pa yan maisurok kanyayo amin dagitay paraan nga natural tapno pangkalkalapkapan nga kunan ni Inadi. Pangalkalapkapan, that's the right term. Kaya Okay po. dapat 20 minutes, We have still 10 minutes. may Okay ako, po. no, sino ti maki-interact dito eh. No, na pwede kiti maitid yung nga tips, may panggap lang iti bayabas lang pagpapatangan dito mabalin nyo lahat nga i-share. Kasi di kiti share may Experience. Kan sakit tingipon. Okay po. Ti bayabas na pintas ti sakit tingipon. Kasama po Kumuha may ng andi 2 o 3 sariwang dahon ng bayabas o bayabas. Nguyain at hayaan na may bahaging kumikirot. Huwag lunukin ang dahon. Kasi nung sakit tingipon mo, ibig sabihin nun, there are lots of bacteria there. Ada cavities na, ada bacteria na. So nguyuin lang. Pagka once, nguyain lang. Aging yung dahon. Aging gana diyan tinasakit nga ngipon. Ikabin mo jay. Ngam, ito prayon to, dahil niya sapal na no kwa. Una, DJ to nanguyamon nga kwan, Wan. bulungan. Into no, mga manong nga minutes nga ta, nga naka-steady jay. Actually, dagitay pasadas ti daduma. Nga haan nga nakaro ti sakit tingipon na. Apag darikmat lang Sir Rolly. Kaya. Kasi Kasi jay. dagan to pay sugat ket no, tinaltal mo, taintapkal mo, agsarding DJ dara. O di ba? Ken oray, after an hour, oray si bugam dot, danuman hanto nga maka kwanton, hanto nga makakwati danuman. Mabalin pa nga mouthwash ti bayabas. O di ba? So nakadado nga tip ti ko bayabas pa lang ti ayami. Mouthwash. Hindi bayabas pa lang nakadado ti maisurumin. Ket no hangkag mamatuwasan na ket makangalata ti bunganan. Lisel Brillantes is also watching yan. Batch ko yan when I was in high school. Hello, Lisel. Thank you so much. So again, inuulit ko po yung mga yung mga user ng Docanis TV ko. Salamat po sa inyo. Doon sa hindi pa po nakakatry ng Docanis TV ko, nananawagan po ako sa inyo by heart. Try Docanis tibicus. Tapno iti kasta makita yu ti effect iti Docanis tibicus. Again, this is probiotics, prebiotics, and enzyme. Ken? Naiiba naman doon sa mga iniinom ninyo. This is not against your maintenance. This is not against your vitamins nga ininuman. No di importante precursor, prerequisite kumbaga. No kumaagbasbasa kay ti medicine. Prerequisite ti Docanis tibicus. Tapno nadardaras kayo nga umimbag. Tapno
DJ hypertension nyo nga maintenance nyo na dardaras kayo nga nga ag lower ti blood pressure yo. No adamot maintenance nyo na blood sugar, so for example, you're on diabetes, please, no, consider Doc Hanis TB because as one of your regimen. For sure, with your maintenance, bababa po ang sugar level nyo. Aging gana nga awan ton, iti maintenance yo. Totoo yan. Proven and effective. That diabetes ken heart problem niya, dati mo na nga na-prove ta iti Doc Hanis TB because since remove data nga product. Actually, Diba, uray dagiti diabetic? hypertensive. Yes. Oo, dagiti adda sakit ti bagbagina. Yan. Yung mga maraming pimples, yung gustong magpaganda. Ay nako, uminom po kayo ng Doc Hanis TB proven and effective po ang Doc Hanis TB. As you can see, yung mukha ni Doktora, tingnan nyo. Hindi naman. Okay po. The thing is, siyak namin, talagang when it comes to, kasi mahilig ako ti derma. Ako, naperdila ako ti rupak ti kadedermakon. Honestly speaking, at namin batch ko, okay po, bago po ako nagkasakit, meron po akong batch o colleague sa naturopath. Po, prinik na deti rupak kasi mangruging agmelasman. O di ngamin, prinik na deti rupak, pinagdara na buo nga rupak, promise, amuyo tinangyari ti rupak, kasla lalalian. Di amin, kumbaga, Mayat kita. imbes nga naagasanak, awanen amuyo siya mo lang tinanggagas ti rupak, promise. O di ngamin, because of my natural medicine, siya ngamin talaga ti mga experiment ti bagbagikon. Okay po? Siya ti mga experimentan iso nga deta derma, siya kanyak lang dayjay, haang ko nga hiyang ti derma. Okay po? Kanyak lang dayjay nga kwa nga naganapayan nga Formula. No, it's not formula. In my own opinion, okay po, kanyak lang dayjay, anjak nga hiyang derma talaga. Twice ko nga napadasan nun. Di damo, di nagpa-laser di namin si Rolly. Okay, ti Doc Hanis TB because po, ti pakagatangan nyo dito Ilocos Norte, amin nga DSAP members, the Drugstore Association of the Philippines, so every municipality, magatang yo kadigita drugstore tayo. Ken of course, iti national, magatang tayo iti amin nga branches iti generic pharmacy iti Greater Metro Manila. Kaniti Ilocos Norte, amin nga makita yung nga naganapayan nga what's this? Nga parmasya, agdamag kayo kadakwada no ada Doc Hanis TB dako na ni Manang Francis Kamadiam sa constipated doc, ilang beses po siya iinom ng TB sa constipation po 30 ml 3 times a day, pero kailangan uminom po kayo ng maraming tubig plus eat more fibers. It will Doc Hanis TB will not work if you will not eat more on fibers. Uminom po kayo ng tubig kasi lalo kayong mako-constipate. Isample mo nga yung fibers, Doc, para maalaman nila. Yung mga mahal sa mayaman sa fibers are papaya. Sample, papaya. Okay po, yung green Prutas. leafy vegetables. Okay po, yun po yung mga mayayaman sa fibers. It will work with your fibers, the Doc Hanis TB plus inom po kayo ng maraming tubig. Ayan. When manang klaring, o may kaming tutat ta madamdama. And of course, manang we have Del. still 3 more minutes. Oo, no, dadigiti sa ludsudon nyo apo, I have my number, 0916-204-4007, or you can go to my page, Doc Hanis TB or go as part of my group, TB Caution, ag-request kayo apo, tapno i-acceptar kayo, kasi siya ti admin na dayjay. Tapno ti kasta from now and then, adalat ta knowledge you when it comes to natural medicine. Agpakagatan, Sir Ronnie? Ma-administer mo ida from Yes. time to time. Yes. Okay po, Okay. kung may mga problema po kayo, ma-administer ko po kayo. Be part of my TB Caution group, like my Doc Hanis TB page, plus you can contact me at 0916-204-4007. Pakadatan, Sir Rolly? Okay, dati man yung programa tayo nga sika Siak ken iti salonat. Agyaman kami man ninabot ti panagbuyayo ken panagdingin kadati nga oras. Agsubsubligam to manen into no Sabado kasi met lang oras ken dating estasyon. Ti number 1 itir sa 2nd District. Awan ti Manggiba, RPN, Radio Dizzy Ronda. RL. Thank you so much. This is again your honey. Honey talaga. Always honey every day. Doctor of Alternative Medicine, Naturopathy, Acupuncturist. Kanayon nga mangibagbaga. And on. So prevention is better than a pound of cure because your health is your wealth. Napakagandang Saturday morning to all of you. Bye! Rapnon
na salunat kanarekta tibiyag. Dungeg tayon itinapintas nga programa. Nature's Call Health Talk. Siya, sika, kenti salunat. Siya, sika, kenti salunat.